malamig po ang panahon ngayon. Kaya ito pong si Daniel, meron po siyang ubod, sipon. Ngayon po gagawa po ako ng honey na may kalamansi. Gagawa ko po siya para inumin niya mamaya. Pero bago po yun, gusto ko pong i-share muna sa inyo yung nabasa ko at na-research ko about honey. Hindi po siya pwede sa mga baby less than 1 year old. Dahil meron po itong prebiotic na baka hindi pa kayanin ng kanilang katawan. Meron po kasi, pwede po kasing pagbahayan ng bacteria ang honey na pwede mag-produce ng toxins na pwede po siyang makaparalyze. Ayan, hindi pa po yung kakayanin labanan ng mga baby dahil sa pagiging immaturity ng kanilang intestine. At hindi rin po guys pwede sa mga baby dahil mawawalan po sila ng ganang dumede, uminom ng milk nila, oras na makatikim sila ng mas matamis pa sa kanilang gatas. Kaya hindi po siya pwedeng ibigay sa mga baby less than 1 year old. Pwede po siya sa mga 2 years old above, lalong-lalo na po sa mga matatanda. Ayan siya guys. Kaya ngayon po, gagawa na po kami ni Daniel ng honey with calamansi. Ayan, let's go! Let's go! Let's go, guys! Ayan guys, meron po tayo ditong honey at 5 buo na kalamansi. Ang gagawin ko po, pipigain ko po sa baso ang kalamansi. Ayan siya guys. Okay na po siya. Lalagyan ko po siya ng 2 kutsarang honey. Tapos guys, dadagdagan po natin siya ng warm water. Ayan, halu-haluin lang po natin siya. Ayan, halu-haluin lang po natin guys ha. Para mag-mix po mabuti yung ating kalamansi, honey at yung water. Ayan guys, ready na po siyang inumin. Wala po ito ng sipon, tapos opo. Try niyo po ito. Sarap po ito. Sarap po ito. Wala pang sipon to. Tsaka ubo po. Hi guys. Sarap po to. Para wala po ubo. Tapos sipon. Try niyo rin to guys. Finish guys. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Wala pong isipon to. Thank you. Ito po, baso natin. Wala na po ang laman. Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching.